Ngayon magluluto ako ng talong. So parang salad siya pero soy sauce ang ilalagay ko. So ang gagawin ko is ikakat ko lang ito. Tapos habang ikakat ko ito, magpakulo ako ng tubig kasi i-steam ko muna siya. I-steam ko muna siya. So ikakat ko lang siya ng ano. Ikakat ko lang siya ng ganito. Ganyan pahaba. Kahit anong cut. Tapos kumulo na siya guys. Ilalagay ko lang siya dito. Lulutuin ko lang siya ng, steam ko lang siya ng, basta maglambot na siya, pwede na siya. So tatakpan ko siya para yung steam niya hindi lalabas. Check lang natin guys kung malambot na siya. Kulang pa siya ng konti. So tatakpan ulit. Takpan lang ulit natin siya para madali siyang maglambot. So titignan ulit natin kung malambot na siya. O yeah, malambot na siya. So ang gagawin ko is i-drain ko siya tapos papalamigin ko. Dito ko siya palamigin kasi yung pan mainit. So papalamigin ko lang siya. Hindi siya super lambot. Tama lang talaga siya na magano yung fork. Tingnan mo. Magano. So palambutin. Habang palamigin ko siya, gagawa tayo ng sauce. Kukuha ako ng bowl. So gagawa tayo ng sauce. Ang gagawin kong sauce is ano ito oh. Spring onion ito. Sa ano ko lang to, sa tanim ko to. Ayan oh. Pang ilang beses na siya kaya hindi siya lumaki, hindi siya tumapa. Ayan, payat-payat. Ayan. So, mag-slice lang ako nito. Tapos mayroon rin akong garlic. Lalagyan ko siya ng garlic. So, okay, tapos yung garlic natin is anuhin ko lang siya. Okay, tapos ikakat ko lang siya. Pinuhin ko talaga siya. Parang mince. Okay. Tapos ito siya, ilagay ko siya dito. Ilagay ko siya sa bowl. Alright. Ilagay ko siya sa bowl. Tapos, gagawa tayo ng sauce. Okay. Nasa bowl ko na siya. Ayan, oh. Ayan na siya. Spring onions and garlic. Hugasan ko na kamay. Tapos, ang ilalagay natin is lalagyan natin ng patay ko na ito. Lalagyan natin ng ito, soya sauce yung ilalagay ko, yung sa atin. Lalagyan ko siya ng 1 teaspoon lang siya. O kaya, dagdagan ko siguro. Dagdagan ko ng kalahati. Okay. Kasi super liit. Tapos lalagyan ko rin siya ng sesame oil. Sesame oil. Tapos
Tapos, lagyan ko siya ng isang patak lang talaga na isang patak lang talaga na white vinegar. White vinegar, dato puti. Ito. Isang patak lang talaga siya. Tapos, lalagyan ko siya ng pepper. Tapos, kung kulang sa panlasa niyo, pwede niyong dagdagan ng salt. Pero, hindi ko na siya dagdagan ng salt. So, ang gagawin ko is, himay-himayin ko lang ito. Tapos, ilagay ko siya dito. Mainit. Mainit pa siya eh. Ayan, ganyan. Dapat mahimay ito eh. Mainit nga lang. Ayan, himay-himayin ko lang siya. Kasi ayoko ng durog-durog pa. So, depende. So, nahiwa ko na siya lahat. Ito i-ano ko lang siya Maaamoy mo yung maamoy mo yung ano ba yan? Sesame oil. Titikman natin. Ayan na siya guys. Pwede nyo siguro lagyan ng ano ba yan? Tomato. Kamatis. Kung gusto niyo. Para may color siya ba. So, titikman ko na siya kung tama siya sa panlasa. Ayan. Masarap pala pag ganito. Masarap rin siya. Parang salad, pero maamoy mo yung ano niya, maamoy mo yung sesame oil. Tapos yung garlic, masarap siya. Pero kung gusto niyo dagdagan ng salt, pwede. Masarap. Pwede na ito sa pang-diet. Sa pang-diet, pwede pala ito guys. Masarap. Siguro masarap rin ito pag may kamatis. Sana nagustuhan niyo yung video ko ngayon guys. And thanks for watching. Please subscribe. Thanks. Bye-bye.